Yeah, I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does Audio Jungle. Hi sis! Welcome back to my channel and for today's video. So, yung 2019 is about to end na, so I decided to make a 2020 makeup look para salubungin natin ang 2020 ng masaya. Kalimutan na natin ang mga past na sad. Charot. May tao ako dito kasama, yung may-ari ng vanity area. Charot. So, nakikigamit lang ako. So, let's get started. Audio Jungle. So, yung primer mo, Day? So, let's get started with the primer. So, this is No Shine Mattifier Extra. So, yan, nakikita ba? Yan. Find it. Bitin pa, bahay na lang. So moving on. So the next one is this. So I'm going to use this one. This is the Maybelline Poreless. This is the ito yung mga ginamit nung nag-makeup ako. So ayusin lang natin nung nag-makeup challenge. And dapat tayo pwede na siguro ito. I'm using brush kasi Audio Jungle. tapos let's blend it out. Blend. Pagkat ako bakit? Maayos naman yung mukha ko, di ka na naman yun. Concealer! I'm going to find the concealer. Wait lang. So, nag-ayos lang ako ng onte. So, nahanap ko ng concealer. So, I'm going to put ng concealer. Ano man ako? Ano ba? So, wala ka. So, i-blend lang natin siya. Says, pupunta po ako dito. May practice po kami. Pero, kumakan ko sila. So, okay, magbe-baking na tayo. So, let's proceed to the baking. Inagay ko lang ngayon ginawa sa akin ng buwan. Where is it? Where is it? Hindi ako naman bake pa. Okay. So, dye shadow. Color gold shade tayo para kabog. So I'm going to the green one para maging base siya. So green. Sige. It's pigmented eh.
Pinatuhan ko siya ng green din ng Shiva. Tapos, let's see like, ano mangyayari. Hi sis! Ang nga! Wow! Jeffree Star yung makeup niya. Kulay green. Hoy, hindi to Jeffree Star. Hindi ko to Jeffree Star. Wala siyang motive. Flip lang talaga. If I said it once, sana sila. Ha? Naglalaro lang naman ako eh. Guys, di siya blended. Tape lang to. Kailangan. So, moving on. Sana buhay na lumawi pa. Mukha tayo ano? Di ba bisa? Goreng ka dyan. Huwag sa kawis. Pagkain ka dyan. Yan mo na. Yan ka. Hindi ko alam kung anong gagamitin ng brush. So, para magbuka tayo ng Jetta. Putit. Nagko-contour na ako. Hindi na ako pwede mag-film. Ay, puki. Di pantay. Ang taas naman. Dito. Ito okay. Diba ang pangit ko mag-makeup? Di ako. Talaga mo. Di ako mag-makeup. Mag-dalawang video. Ay, puti. Dami ka nang ginamit. Taste ka na. Taste ka na. Wala kang isa yan. So, hindi ka na siya maganda pa. Wala po nakasira ng ikot dyan. Ayoko na. Uburahin ko na to. Sisi ako. Sisi ako. Nagkalat ako. Charis ako. Sorry. So guys, that's the end of the video. I hope you like it. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you guys next week. Bye! Jungle.